So, warm up muna. Mukhang makakaipon ako dito. Listen to me now. What's up, guys? I watched video nito. Yan. And na-amaze ako kasi hindi ko alam kung totoo ba siya o hindi. Kaya ang ginawa ko, I tried din na gawin yung ginawa niya. So, samahan niyo ako, panoorin niyo yung gagawin ko kasi gagayahin ko yung ginawa din niya sa video kung totoo ba siya o hindi. Tara, let's go! Ayan guys, nag-ready lang ako ng chopping board and ng kutsilyo or knife. So, warm up muna. Ayan, okay. Oops, wala pa rin. Try uli natin. Oh my gosh, nakita niyo ba yun? Isa pa uli. Oh no. Oh. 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 Mukhang makakaipon ako dito. Guys, nakita niyo ba yung video? Comment nyo nga kung real ba o hindi yung video na napanood natin at yung pinakita ko na ginawa ko, ginaya ko. Get to watch, like, share, and click the notification bell for more updates. Thank you for watching. I'm just wondering, totoo ba to o hindi? Ano bang meron dito sa chopping board na to? At sa kutsilyo na to? Teka nga, ayan o. Try nga natin uli. Sige, sige. Dahan-dahan. Okay. Wala naman.